Hello, good afternoon. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Hindi lang ikaw, hindi lang ikaw ang nahihirapan. Naguguluhan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Parang ang lakas ng tinatamaan ng hangin ng electric fan. Notice me, take my hand. Why are we strangers living? Our love is strong. Why carry on without me? Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. Parang ang ingay ng radyo mo, Mai. Paluway-luway may kang radyo mo. OMG. Five million viewers. Mega love shout out. Thank you, thank you. Thank you, thank you. I know it's there sometimes.
I know that you still care for me. Bari kasi may galap shout out. Good afternoon. Marhay na hapon, mari kasi mainito na dito sa muya. Pinya. Reyna ng mga prutas. Salamat man kasi Mikos-mikos si Tres. Nagmimikos-mikos si Tres. Sir Tati, si Petita, mega love shout out. Sir Tati. Tatlo for 100. Sobra na nga mani kasi na madamo. Yan yung mga tinanim namin nung unang namin dito, salta dito sa lupa. Unang tira namin dito sa lupa. Dito sa bahay na to. Yan yung unang vlog ko nung lumipat kami dito. Yan na yan. 2 years na. Namumunga na siya. Hindi ko nga masyadong napansin. Marami na pala dyan siyang hinog. Sabi ko kay Dos, tabasa namin kasi ang dami ng damo. 8 million viewers. Mega love shoutout po. Oo nga, mani kasi natatabunan ng damo. Yung isang araw kasi, habang naglalakad-lakad ako, napansin ko na meron pala pa akong bunga to na hinog na. Abang may kausap ako, naglalakad-lakad ako dyan sa mga
tanim-tanim. Nakita ko meron na palang hinog. May na-harvest na akong 3. Isang na, yan o, yung malaki na yan. Oo, mali kasi ako kasi meron yan sa gilid. Merong tanim na, may tanim na kamuting kahoy. Pinagkukuhaan namin ng talbos kasi 'di ba? Masarap yung gulay ng ng kamuting kahoy. Tinaniman ni mother diyan sa gilid, tapos pinagkukuhaan namin ng talbos. Oo, mali kasi ginataan. Pailaliman mo ng ng tulingan sa ilalim. Masarap. Kahit tinapangalan eh. Yan yung mga pagkain dito sa probinsya. Gustong-gusto ko yan. Gustong-gusto yan ni Aling Tisay pag nakauwi kami ng Bicol. Yung talbos ng kamuting kahoy. Yung iba mali kasi ginagayat ng pinong-pino, 'di ba? Sarap noon. Yung iba naman, inaanuhan mo na yung nilalaga muna para matanggal yung pait daw. Pinapakuluan muna tapos tatanggalin yung unang sabaw. Itatapon, tapos yun pipigaan, tapos iluluto na ulit sa gata. Ayun, masarap yun. Masarap din yun. Sobrang maaraw na dito, Marika, si Aw. Sobrang mainit ang panahon. Grabe. After ng ulan, sobrang mainit. Ginugumos lang po ng may asin. Yan. Pwede. Pwede rin yun, Marika, si Aw. Yung hindi na pinapakuluan. Yung pagkakuha mismo sa sa puno. Igugumos sa asin. Yun, masarap din yun. Ginugumos sa asin. Abnormal pa panahon dito sa Manila. Panay pa rin ba yung ulan? Manay kasi aaraw tapos maya-maya uulan na naman. Dito, simula kahapon, maano na yung panahon, mainit na. Sobrang nga mainit na, Manay kasi alam mo ba, tuyo agad yung lupa. Ang lakas ng init, grabe. Ibang lugar hanggang ngayon napaka-ulan, pa rin, maulan pa rin. Mauran ba, mauran? Salamat, Marika, si Aw. Magla-live ka ba mamayang gabi?
Goy. Thank you, Sir Tati. Thank you, Sir Tati. Ang palayang kulubot, nakabunganga ni tayo ito ni iba. Develop shout out. Dito si stress habang nagla-live. Kasi gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Kaya magmikos-mikos na lang habang nagla-live. Ang sarap magpalamig sa mall kasi napakainit dito. For the first time, I will close your eyes. For the first time, seeing who you are. I can't when you're looking back at me. Love is for the first time. Biyakin mo yung pinya mo dyan, kulubot. Diba meron ka dyan pinya din? Hindi pa yan bulok, kinain nga yan ni Afam eh. Si Afam yung naglakang yan. Kinain ni Afam yung pinya.
Yung ilong mo yung bulok. Silubot, yung ilong mo yung bulok. Init, sobrang mainit. Every night in my dreams, that is how I hear you. Far across the distance, between us, you have come to show you so far, wherever you are, you are safe in my heart, and my heart will go on down. Love Ba't naman kasi overripe na ang pinya mo? Ngayon mo lang pinitas, biyak na yan para malaman ko nabubulok na or pwede pa pinya mo. Kinain na nga yan ni Afam ni Dos. Sir Tati, thank you. Very nice. Sis Jed. Naglaw shout out Sis Jed. Kumusta? Ito Sisi, paos pa rin. Hanggang ngayon, masakit pa rin yung lalamunan. Yan yung tanim namin Sisi nung yung vlog ko nung bagong lipat kami dito sa bahay nito. Yung nag-garden kami ni Mother, yan yung itinanim ko noon na pinya. After 2 years, ayan na, namumunga na siya. 2 years na kami dito eh. Tumipat kami dito. Ay hindi, para magto 2 years pa lang siguro ngayong December. Ay, ewan, oo, parang ganon. Kasi 2004, December 2004 ata kami lumipat dito eh. Baha pa rin kayo dyan Sis Jed, palagi pa rin bang naulan dyan? Dito ang sobrang nang maaraw na naman, sobrang init na naman ang panahon. Tuyo na naman yung kalupaan. Ang galing ng kamay mo Sisi. Ang galing ng kamay mo Sisi. Ako talaga hindi magaling sa pagtatanim. Ganun ba yun? Lagi namamatay. Ayan. Nauna ako. Sana all tay. Nauna ka. Saan ka tayo nauna? Sa ito ni ba? Mega love shout out. Miss Jed, meaning po niyan, mainit po palad mo. Mainit ang palad mo daw Sis Jed. Kasi namamatay. Naluluto yung itinatanim mo. Ganun ba yon? Sir Walbor, mega love shout out po Sir Walbor. Wow, sarap ng pinya.
Salamat po, Sir Walbor, sa pagbisita. Basta nauna ako. Oo na, tay, nauna ka na. Mahirap makipag-away sa tatay, sa matanda. Maasim yan. Hindi naman masyado, tay. Okay, pero talaga, yung maliit, parang medyo maasim-asim. Pero yung, ano, yung malaki, yun, matamis. Oo nga, tay, nauna ka kasi number 1 ka eh. Binato-bato mo lang mga yan. Kung kunyari, tinanim mo. Tay, alam mo tay, may kaparehas ka talaga. May kaparehas ka talaga tay. Alam mo, andyan siya kanina. Kaano mo, kabunganga mo din. The way na magsalita, ikaw na ikaw. Siya ba yung anak mo na panganay? Ganun na ganun eh. Bully na rin. Bully. Diyos mio, Marimar. Ang init ng panahon pero gusto kong magkape. Sabi ni Sis Jed, tuloy ba nagtanim ako ng seeds. Tapos tumubo lang pero namatay. Kaya yung mama ko nagtanim, buhay na buhay yung mga tanim niya. Ganun ba yung Sisi? Mainit nga talaga yung palad mo. Buti Sisi kapag nagkaka-boyfriend ka, hindi namamatay, no? So tinanim lang. Mahirap yun Sisi kapag nagjowa tas namamatay. Diyos mio, Marimar. Sir Jikoy, big love shoutout. Big love shoutout Sir Jikoy. Thank you po sa pagbisita. Hello. Lagi hiwalay. Ganun ba yun? Hindi Sisi namamatay, lagi lang hiwalay. Ganon. Ano yun, tay? BROy. Ano yun? At least, gising. Yung isa dyan, laging tulog. Saan tayo? Nakita mo ba? Nakita mo ba tayo na andyan yung laging tulog? Yung anak mo yun eh. Kasi kaparehas, manang-mana sa'yo. Manang-mana sa'yo daw na magsalita. Daw na ano, bully din. Tapos laging tulog tayo. Pero ikaw, gising na gising. Din laging tulog. Tulog na tulog lagi sa planetang Mars. Kaya kahit magtanim siya, hindi talaga din mabubuhay. Matutulog din ang kanyang tinanim. Itatanim. After 1 year, namamatay ang love. Namamatay ang love ko. Agoy, nakakatakot yun sis. After 1 year, namamatay. Ano yan, tay? Para mai-vlog ka? Ano yun? Grabe siya, oh. Andyan na naman siya. Bully talaga to. Tatay na to. Itinapon ko lang daw yan dyan, sis, na pinya na yan. Tapos, binag-vlog ko daw. Para lang may ma-vlog ba. Grabe siya. Masyado siyang judgmental. Tingnan niya kaya yung pinakauna kong mga vlog kung anong ginagawa ko. Sa taas. Ano yung ba sa taas?
Pare, natatawa talaga ako sa iyo, Tay, kasi meron ka talagang kaparehas. May mga kaparehas pala yung tao, no? The way magsalita, yun, the way na mag-isip, parehas na parehas. Bully din. Sir GR ano yun, Sir GR Bugs Vlog? May galaw shoutout po. May binaba siyang ano, asa na yun? Asa na yung sa Kong City? Salamat po sa paharang, Sir GR. Ayan, nakapin na po yung binaba mong link. Tay, patamsak po sa nakapin. Oo nga, Sisi, napabayaan na nga yan eh. Kasi akala kasi namin, lagi kasi yan, ilang beses na yan, binunot ng mga baka, kinakain yung pinyang tanim namin. Kaya akala namin, hindi na mabubuhay yan, hindi na aasinso, kaya pinabayaan namin yung mga deer. Tapos ngayon, ayan, ang dami ng damo. Niyayaya ko nga si Diyos na tabasa namin ng mga damo yan. Hindi pa nagkakaroon ng panahon para magtabas. Bisi-bisihan pa kasi, ang daming ginagawa. Katatapos lang din kupra dito sa kabilang lupa, mga bukas or sa susunod na araw, dito na naman sa kabila. Tayo patamsak po sa nakasabit. Isa lang nililinisan niya na damo. Sinong didikitan? Pala utos. Yan pong nakasabit. Kaya nga eh, hintayin ko umuwi siya. Para magtabas kami dyan sa labas. Nung ano lang kami doon sis, 3 araw lang kami doon sa Pasay. Kaya nga eh, sayang, hindi ko man lang naalala sis. Wala na kasi tayong messenger eh. Yung yung sa live ni Manay Kasiaw, sabi ko, magkita kami doon. Hindi naman kasi bihira lang din ako papasok sa live niya. Tapos nung andito na, nakita nila yung mga upload ko doon, sabi nila, sana daw nagkita-kita kami, si Manuelita Corridas, tapos si Sir June Dash, kasi malapit lang naman siya doon. Nagtatrabaho yun sa House of Representative sa Malacanang. Vlogger din. O nga Sisi, no? Sana nagkita tayo. Nagkapi-kapi sana tayo doon. Puntahan ko muna tong binaba ni Sir GR bago pa magkalimutan. Asan na yun? Nawawala. Wait lang. Dan sa ano daw? Dan sa kailangan magsipag, may bakas ako doon. Yun. Salamat ay. Si Sweet taga Cavite yon. Musta siya? Binaha yung Cavite. Ewan ko si hindi pa naman nag-chat sa akin ngayon. Si Lola Sweet. Baha ba yung Cavite ngayon? Hulaan ko yung nakapin, Ilocano. Ilocano ba tay? Bakit mo? Siguro kasi alam mo yung yung title na, or baka nanood ka ng kanyang vlog, naririnig mo yung boses, kaya nahulaan mong Ilocano siya tay.
Nakita ko sa live mo, nagkape kasi ng umaga. Gusto ko sana i-chat ka. Naisip ko, busy ka. Hoy, hindi kami busy noon. Andun. May ano lang. Tagal nga namin nakatambay din doon. Kaya, minsan, pag hapon, bumababa kami. Pumupunta kami doon sa, tumatawid kami doon sa MOA. Sana, chinat mo ako sisi no. Nakita sana tayo. Tapos, pwede naman tayo doon sa lobby ng condo magtambay. Pwede naman doon. Pwede nga, pumunta doon sa ano, sa room namin. Tay Hefty, Miguel of shoutout. Salamat po. Hula lang yon. Hinuhukay yan. Hinuhukay yan, oy. Ba't sa'yo? Binubunot mo lang. Yung alintay. Yung pinya, hukayin. Pinabali lang yan, tay. Salamat po, tay, sa patamsak. Tay Hefty. Nako, tay, paano kita i-chat? Ang layo-layo muna sa Abraka. Hello, Ate Ling Gray. Mega love shout out. Marhay na hapon. Oy, pinya. Wow. Sisi IP. Mega love shout out. Sisi, kumusta? Wow, ang ganda naman itong maingay na ibon ni Sir GR. Ang bilis naman. Ano ba yan? Ano yun, Sir GR? 1 minutes lang, ay 1 second. Kabilis-bilis. Lumipad lang yung ibon, tapos sabay end na. Dapat yan, nakatayo. Ba't nakahiga? Kasi nga, siguro, mabigat na kaya, tapos iyan nga, sobra na sa hinog, kaya natumba na siya, tay. Ano ba? Kasalanan ko ba talaga kung bakit nakahiga ng pinya na yan? Diyos me, yung Marimar. Nabubulol tuloy si Tres. Si Tay kasi pasaway. Mag-try ako screencast. Matagal na ako din nagla-live nito. Oo nga Sisi. Mag-try ka na. May 10 na ano dyan. Ano yan? Mumu ba yung iba dyan? Bigay ba yan ni Lolo? Dito na yung bully. Mungi. Sir Tati. Thank you, Sir GR. Thank you. Sir GR, habaan mo naman yung upload mo. Sobrang napaka-iksi naman. 1 second. Lumipad yung ibon, tas yun na yun. Miss Wa. Ano daw? Miss Wa, mega love shout out. Thank you po, Ate Lingray. Fake yan. Alin yung fake? Tay. Ikaw na mag-vlog. Sorry na. Yun tuloy, inubo na akets. Sisi IP, thank you Sisi. Wala tayong imikan doon sa ano, hindi tayo umimik doon sa ano, sa isang live na napuntahan natin. Hindi ka umiimik doon, alam ko na kung bakit. May maingay doon kasi 3 second ba yon? Kasi pagbukas ko tapos biglang nawala na kaagad. Hoy, kagatin kita dyan. Sino yung kakagatin mo tayo, yung pinya? Si Ate Ling Gray? Agoy. Ano ka tay? Aso? Nagmimikos-mikos ako dito sa kwarto ko kasi gusto ko sanang matulog kasi ang sakit ng aking lalamunan. Kasi napasabak kagabi sa kantahan doon sa birthdayhan. Napakain ng marami, sumakit yung tiyan, sa halo-halong mga kinain. Hindi natunawan si Tres. Gusto ko sanang matulog kaya lang ang init na. Sobrang nang mainit kahit naka-electric fan.
May harang po ba ako? Parang hindi ko na-on yung aking harang. Ano yun ang sinasabi mo, Tay? Si Dos lumayas, pumunta ng hotel. Hindi. Pinatira niya lang muna sa hotel si Afam kasi ang init dito sa bahay. Namumula yung mukha. Hindi sanay sa mainit na lugar. GR Bogs, taga saan ka po? Si ba to si Sis? Oo, si Sis. Yes, ito. Sisi, bakit hindi ka pa nagla-live? Kahit direct live, nakatutok lang dun sa may kabilang building. Okay lang naman yon. Tay Happy, thank you po, Tay. Mag-direct pa Sisi, direct live. Para sa W8, kumusta na yung yung bahay? Ako tinatamad na doon kay Tres Mix. Nainis na ako. Yung dati sana, di ba, in 1 month, monetize na sana. Tapos, nagkaroon ng violation. Di ko alam sa, sa intro lang ata na mayroong music. Doon lang, yun lang ang nagka-problema. Tapos, ayun, pinagdi-delete ko. Tapos yung live ko na mayroong sound ng crunchy sound. Pinagdi-delete ko hanggang naubos ang aking WH. Hanggang ngayon, 6 months na pala ako. Hindi na ulit namuni. Kasi nga, hindi pa pwede mag-reapply kasi namukbang ang WH. Kaya ayun, nakakatamad na. Update daw. Update lang daw. Biyakin mo na yan. Nakain na nga yan, Tay. Sisi, succulent, Zabaw, mega love shoutout, Sisi. Thank you. Manood ako ulit sa ni Sir GR. Sa bahay niya. Hanap ako ng pwedeng mapanood. Kasi nabitin ako dun sa 3 seconds na yun. Sir GR, idikit ko na rin po ito sa iyo si Manay Tres ko, si Manay Tres M. Dito. At panoorin ko tong kailangan natin magsipag sa bukid. Ayan, 7 days ago. May pasan-pasan na puno ng saging. Hindi ka pa po monetize, Sir JR Bogs Vlog. Manay Dels, mega love shoutout, Manay Dels Corner Channel. Kapatid mo yan, kapatid mo yan si Cheng. Sino tayo tinatanong mo? Sinong Cheng? Magbasa ka. Oo, nagbabasa ako. Tamsak, sabi ni Sis Succulent. Tapos sabi mo, kapatid mo si Cheng. Sino si Yan? Yan. Hindi ko tayo mag-gets yung mo. Yan, kapatid mo si Cheng. Manay Dels, mega love shoutout. Thank you. Kuya Tony, mega love shoutout. Sabi ni Manay Dels. Magbasa ka, oy. Nagbasa na nga ako tayo Si Succulent yan, si Ching. Okay. Di ko kasi alam si Ching. Ang bastang alam ko si Succulent. Si Succulent Davao. Ayan, yan si Sir GR nangunguha ng saha ng puno ng saging. Kasi magtatanim ata siya ng saging. Check ka rin tayo, check ka rin. Manang-mana sa iyo yung anak mong kulubot.
do how do I live to you? Bahala ka dyan. Tay Hefty, thank you po, Tay. Sis Dels. Sis Dels, nag-love shout out. Puntahan po kita dito sa isa kong tanod. Ayan. Idikit ko na rin po sa iyo to. Si Tres M. Ginataang gulay na kalabasa 2 days ago. Ayan. Charan, charan. Hindi ka pa rin po monetize, Manay Del. Sabi ng anak ni Tay Tuniba na si Kulubot, biyakin na yan over na. Pinya mo, mukhang nabubulok na ang loob ng pinya mo. Grabe ang bunganga nito niyan pala yung Kulubot. Manang-mana sa tatay niya. Manang-mana sa tatay niyang mungi. Sisi IP, thank you Sisi. Mamayang gabi Sisi, isa lang kita doon sa oven. Manay Dels, andito ako sa ginataang gulay na kalabasa at sitaw. Sir GR, nandito pa rin po ako sa iyong kailangan natin magsipag sa bukid. Ayan, nagtatanim siya ng saging. Yung ilong mo kaya yung biyakin ko, Kulubot? Ano kaya yung makikita ko dyan sa ilong mo? Binasa ko na yan, Tay. Ikaw yung wala. Ikaw yung umalis. Kaya ikaw na yung magbasa. Kasi nabasa ko na yan. Huwag mo nang ulit-ulitin yan sa akin basahin. Ayun, nagtataray na yung anak mo. Nagtataray na tuloy ang anak mo, Tay, na nagmana sa'yo. Nag-premiere ka? Asa na premiere mo? Wait. Sure ka ba, Tay, nag-premiere ka ngayon? Pag sure, oy. Wala ako nakita. Ano ba yung sinasabi mo dyan kanina kasi na magbasa ako? Tapos na ba? Ngayon lang ba? Nagsabi ka dyan, naglapag ka ba ng link dyan sa live ko? Parang wala akong nakita. Kay Maong Kati. Nag-premiere. Nagbaba ka ba ng link dito, Tay? Hindi ko naman nakita. Sorry naman. Alam mo naman na malabo na yung mata ng anak mo. Di sa akin. Ayun, hindi naman pala sa iyo eh. Sumugod ka sa premiere kaya hindi mo narinig yung binasa ko. Tapos gusto mong ulitin ko, ikaw na yung magbasa. Nainis nga ako magbasa, Tay eh. Kasi nakakainis basahin. Gayang-gaya sa'yo. Gayang-gaya sa'yo yung tayong bunganga. Wow. Tika lang, may nag-WhatsApp. Ano ba sabi? Basta, magbasa ka na lang dyan, Tay. Mag-backread. Kasi, yung kabunganga mo, andyan, may mga sinasabi. May mga sinasabi tayo yung kabunganga mo, na manang-mana sa'yo. Ampun mo ba yan? Ayan, malapit na ako matapos dito kay Sir GR sa kanyang pagtatanim ng saging. Ang lalaki na ng kanyang tinatanim na saging, hindi na yung baby. At ito kay Manay Dels.
Ayan, nagpapakulo na siya ng gata. Ikaw na kasi tayo kasi nabasa ko na yan. Jenny, ayoko nang ulitin ulit. Wala ka kasi kanina nang binabasa ko yung sinasabi dyan ng anak mong kulubot. Wara ilaw digdi na pundo. Ano daw? Ika lang, basahin ko muna yung may nag-chat din sa akin. Intindihin mo nga to tayo. Bicol to. Wara ilaw digdi, napundo sa live ko. I-reply ko, may ganon. Nag-brown out daw tayo, nawala ng ilaw, nawala ng kuryente. Kaya yung live niya daw, nawala. Nahinto ba? Di ko kayo tinuruan mangbuli. Mangbuli. Sisi ito nag-live. So, kita ko yun Ate Del, si Eden Mix Vlogs, taga-Anis Vlog. Baguhan pa lang din sa YT, nagla-live na siya. Walang ilaw. Dito, gwapo si Taniba. Ang layo tayo ng ilaw sa gwapo. Tay, ang layo ng ilaw sa gwapo. My God. Sana all tayo, no? Gwapo. Nako. Ang bilis ng oras. Maya-maya ano na naman si Tres. Magpainom na naman ng kalabaw, baka, pakain ng baboy, magluluto, magugulay, nako. Di pa ako tapos magmikos-mikos. Ha. Ayan, ang sarap naman ng niluluto ni Manay Dels. Ginataang sitaw na merong kalabasa, na merong crabs. Siya na all. Ang sarap na ito. Nandyan pa rin ba si Sir GR Bugs Vlog? Parosa yan. Lagi naman tayo eh. Lagi naman talaga ako tayo. Kaya nga mag-abroad na din ako. Kasama na ako sa aking AFAM Fafatot. Nakaready na nga yung aking traveling bag. Bahala dito si mother, si father. Bagong kasal na ulit sila. Kasi sila lang na dalawa. Pero hindi rin eh. Kasi si father laging andun sa kabilang, sa Tres Marias Farm talaga namin. Yung dito, ako lang lagi minsan nag-iisa. Si mother andun sa kabilang bahay namin sa Albay din. Every Friday. Nauwi siya minsan Sunday na. AFAM na laging tulog. Wala tayo. Naghanap na ako ng AFAM na laging gising. Sabi nila balang araw darating ang aking hanging hinihiling. Ano pa rin ang lalamunan ko? Meron na yan tay, si Kulubot. Si taga Europe tayo. Paano mo naman tayo nalaman na masipag yan? Masipag saan? Sa bunganga?
Ayan, tapos na kay Ate Dels. Tapos na. Ikaw, Tay. Sinalang kita, Tay, nung nakaraan. Naka 2 hours ako. Pero di ba sabi mo, ayaw mo naman magpasalang. Kasi ayaw mo naman magpamuni. May arugan. May ganon. Doon talaga siya, Tay, magaling. Asa na si Sis Jed? Puntahan ko si Sis Jed. Baba ba ng bahay si Succulent Davao? Hindi ko na nakahabol yung ginamit ni Sis Jed na Miss Jed. Si CCIP mamaya ng gabi to. And tell me now. Yung short ko lang, no? Yung short mo lang, Tay. Panoorin ko yung short mo. Baka butas-butas. Wag na. Miss Jed. Napanood ko na tong chicken shawarma. Bilo-bilo. Dito na lang tayo sa bilo-bilo. Bilo-bilo. Masipag yan. Sabi ko, amponin mo. Iba sa isip mo. Masipag ako, oy. Masipag magtabas ng, puting damo. Yung shorts ko na lang, nood doon mo. Shorts video, baliw. Kasi, Tay, hinahawaan mo ako. Kasi ganun lagi yung nababasa ko din sa pag naririnig ko sa live mo. Tapos yan si Kulubot. Pangit ng mga yan. Bunganga niyan, kaparehas mo. Iba-iba na sa isip mo. May latest short video ako. Ayan, tuloy. Pinubo na si Tres. Sinatakar na naman si Tres ng Kapag ako nagpapa-electric fan, lag ako inuubo. Pag nakatutok sa akin yung electric fan, bawal siguro sa akin ang hangin. Ano ba? Kate. Ayan, Tay. Andito tayo si Manay Trezem. Idikit ko na rin sa'yo. Ito yung bago mong upload. Baha na? Ano to, Tay? Oo nga. Baha na nga. May alimasag na, Tay. Meron ng isda. Ang dami ng hito. Agoy. Pumasok na yung tubig sa bahay. Hala, baha na, Tay. Maglikas na kayo. Ayun, Tay. Napanood ko na. Napanood ko na tayong binabaha na yung bahay mo. Meron ng tilapia, meron ng hito. Galing sa ilog ba yun? CH Japan, mega love, shout out. Pabiyak mo, lalamunan mo. Diyos ko, Lord. Ang papangit ng mga nasa isip. Ang papangit ng nasa isip ni host. Papangit ng papangit. Tayo, anak mo yan, tayo si Kulubot. Ayan o. Nagbaba na siya ng sorry. Ay, nako. Kailangan ko na magpakulo ng ng turmeric.
Natawa tuloy si Manay Dels. Color key. Sana to? Yung CP kong isa, ala, yung main ko. Pumunta na doon sa live ni Ma'am Odessa Mix Vlog. Ano ba yun? Mag-switch account na ako. Sorry po, sorry. Marbs Tadyaquero Vlog. Wow, kakatakot naman yung pangalan ni Sir Marb. Sir ba to? Or Ma'am? Marbs Tadyaquero Vlog. Grabe. Taga-sipa to tayo. Nag-love shoutout po, Sir Marbs Tadyaquero Vlog. Beyond Gamot Turmeric. Ano ba yung gamot? Pampasaya lang yun. Oo nga, no, nakita mo sa ano ko, no, sa post ko na turmeric, maging happy yung puso. Ganun ba yun? Taga-Albay yan si Mars. Taga-Albay? Saan po sa Albay, Sir Mars? Bicolano, marahay na hapon po sa inyo dyan. Sis Lane Panel, may love shoutout. Bicolano yan. Bicolano pala, si Sir Marbs. Good afternoon, sis. Good afternoon din po, Sis Lane. Si Sir Marbs. Ito yung tinatandaan ko na yung nakalive ako dun sa Kanyugan, na sabi ko babalikan ko. Parang nakalimutan kong balikan si Sir Marbs. Len Pahina, mega love shoutout. Ayan tayo, dito ako sa isa mong yung ulan, tigil ka na. Ulan, tigil ka na. Puntahan ko si Sir Mars. Ay, dikit ko pala to tayo sa'yo, si Manay Swell. Si Manay Swell dyan. Ayan, kalimbang na. Wala ba siya doon sa Nyugan? Ano ko talaga tayo, no? Ano yung tawag doon? Matandain ka. Natatandaan mo kung sino yung mga pumapasok sa live ko. Merong pumasok doon kasi sa live ko tayo na parang hindi ko nabalikan. Sino kaya yun? Dikit na rin ako dito kay Sir Mars. Doon yan kay Ate Ling Gray. Ay, kay Ate Ling pala. Oo, ata. Doon ko siya nadikitan. Dikit na ako sa kanya tayo. Salamat, Sis Lynn. 5 million viewers. Thank you, thank you. Dito ako sa bahay mo, Sis Lynn. Avocado. Avocado is healthy. Avocado is healthy fruit and have a benefits the seeds. The seeds? Anong gagawin sa seeds? Panoorin ko nga to. Yung sabi ginagawang panghaplas. Oo, sabi nila, mabisa daw yung seed ng avocado. Mapanood nga. Para gawin ko. Ito yung kailangan ko, Sis Lynn. Lagi ako may katabing efficacent.
Wow, parang ang sarap naman itong avocado na to. Oh, ang haba. Sabi ni Tay Toniba, aalis na ako, papadala ko na panalo nyo. Ayan, salamat Tay. Sige Tay, bawasan mo yung Tay ng ano, pangkape mo. Tay, bawasan mo yung Tay ng pangkape mo. Bye na ako ha. Sige, sige po Tay. Thank you, thank you. Ano yon, mahina Sir Toniba. Andito ako, Sislin, sa yung ano, avocado. Tapos dito kay sino pa ba yun? Tumatalon yung ano ko, yung CP ko kapag nanonood ako, pag tapos na, tumatalon na sa iba. Ano yun, mahina Sir Toniba, di ko mag-gets. Hihihi. Ano ba yung sinabi ni ano ni Tay? Aalis na daw siya sis kasi daw papadala niya na daw yung mga panalo na mga napanalunan doon sa palaro kay Uncle Juan TV. Nanalo kami doon ng 400 ata sa akin or 350. Sis Marvet, Meneses, mega love shout out Sisi. Kumusta na? Thank you. Pagbisita. Tay, Hefty, thank you, Tay. Paslitin ko na muna yung aking ginagawa kasi paggabi na. At ako ay magpapastol pa mamaya ng mga alaga, magpapakain ng baboy, magpapainom ng kalabaw baka. Ganyan po yung gawain ni Tres dito sa Kabutiran, sa Gubatan. Kapag si Tres ay mag-isa lang dito, yan sa kanya nakasalalay ang mga alaga. Kasi doon sa kabila, sa Tres Marias Farm, marami din doon na alaga. Si Father, siya yung nangangasiwa doon. Hinog na. Oo, sis. Hinog na. Salamat, sis Maripek. Hinog na yan, sisi. Buti na nga lang, naglakad-lakad ako dyan. Nakita ko, meron na palang bunga yung itinanim ko. Yan yung vlog ko noon, na nagtatanim kami ni mother ng pinya. Yan na siya. Yan na yung result. Kaso lang, masyado nang madamo. Hindi na natabasan ng damo. Panaginip ko Bakit tayo hindi mo na ano? Di mo na ano? Na screenshot? Binigay ko na to sa iyo ah. Tay, bawasan mo yon ng pangkape mo. Bahala ka na kung ilan ibawas mo. Wait lang tayo. 7, 2, 6, 6, 3, 9, 6.
Oo, tay. Bawasan. Magbawas ka dyan, tay. Bahala ka na kung ilan bawas mo. Ayan tayo. 0907-3666-392. Michelle B. Wag mo yan tayo sa chatmate, ah. Ano yan ni, ni Luna. Oo nga, no? Sabi ko, bahala ka na, no? Pag nagbigay ka talaga ng, dyan, talagang, yan talaga yung mangyayari. Delete ko na. Sabi mo kasi bahala ka na, oh. Ayan, bakit? Bakit din? Ano ba? Delete. Ano ba, Tres? Wait lang. Naghahanap ata to si Tres ng chatmate. Sixmate. Ayun na po. Delete ko na tayo. Sino nga yun tayo naghihingi ng ng messenger, yung doon sa live mo? Nakalimutan ko na kung sino yun eh. Yung sabing magkakantahan kami. Nang dumating ka. Ayan, tapos na doon kay Sislin sa kanyang avocado. It's how to put and have a benefit the seeds. Dikit na rin. Nakadikit na pala to si Manay Trends. Tay Hefty, thank you po, Tay. Support na lang po ako sa iyo mamaya sa live mo. It's the one no word. Salamat, Sis Dit. Sis Marivec. Dito ako sa bahay mo, Sis Marivec. Ayan. Wala kang bagong upload. Wow, ang taas naman ng ng views nitong Little Boracay at Kalatahan. Kalatahan ba? Kalatagan, Batangas. Family Bonding. Wow, 1.4k views 3 weeks ago. Sana all. Mataas ang views. Hi, B. Merlinda Choi. Middle of Sarot, B. Kumusta? Dito ako sisi sa sa video mo, baby Tifa at Kitman. Tusok 21. Salamat, B. Merlinda. Thank you. Magpalit muna ako ng curtain na dito sa pintuan ko. Hindi ka tayo nagbawas? Salamat, Tay! Wow, 400. Tay, bakit di ka nagbawas? Sabi ko magbawas ka pang kape mo. Thank you, Tay, sa padala. Makakabili na ako ng ano ba yung pwede kong bilhin sa 400.
Thank you, thank you. Thank you po, Tay. Salamat ang marami. Basa na ako sa ulan. Yan kasi. Di pa naman ako tayo nagmamadali eh. Dapat pinalagpas mo na lang muna yung ulan. Di naman kita sinisingil. Ayan tuloy. Mamaya niyan. Magkaroon ka ng sipon. Nabasa na daw siya ng ulan. Takas ng radyo ni Mother ah. Si Piraket nito. Ito ako, basang-basa sa ulan. Walang masisilungan ng malalapitan. Sana may luha pa. Kailang oras na ba ako? Mag-isang oras lang ako kasi nakakaawa naman yung mga tumatambay. Thank you everyone. Sir Tati, thank you. Asa lang yung city ko? Ayan, naka-isang oras na pala ako mahigit. Ayan, magpaalam na po ako. Thank you, Sir Tati. Pitita Gaming. Tay, Toniba. Thank you, Tay. Sa Fajikash. Sis Marivec, thank you. Sis Lynn. B. Merlinda, thank you, B. Kay Tay Hefty, thank you po, Tay Hefty. Kay Sir Jikoy. Kay Sis Jed. Kay Ate Ling Gray. Kay Sis Lynn. Kay Ate Dels. Kay Manay Dels. Kay Sir Marbs. Kay CH Japan. Hindi ko pa pala nasilip yung binaba ng CH Japan. Wait lang. Saan na yun? Nakasabit pa rin ba tayo? Parang hindi nakasabit. Nasabit ko ba? Yung kay CH Japan. Kaya ang pala yung kulubot na anak ni Tay. Anak ni Tay yung bunganga. Yan. Kay Marika si Au, thank you. Salamat po, salamat sa lahat ng sumilip, nagtambay. Thank you so much. Bye everyone. Thank you. Ipuntahan ko si Sir Tati. $1.58. Ang daming bahay ni Sir Tati. Ang dami niyang bahay. Bakit hindi ko mapuntahan yung bahay niya? Bakit di ko mag-view? Ayan, bye everyone. Thank you. Bye, Tay.